So yun, mga ka-road trip, samahan nyo kami sa aming road trip ngayong araw na to at mag-adventure tayo. Support natin yan si Bicolanong Kalbo. Oh, Bicolanong Kalbo. Yun, Bicolanong Kalbo Vlog, support natin yan. Napakadami niya na natulungan at saludo ako sa mga ginagawa mo, bay. At sana magkita rin tayo soon at huwag kang mag-alala, kasama ka palagi namin sa dasal at proud na proud kami mga Pinoy sa mga kapatid nating OFW yan at tuloy-tuloy lang. Road trip lang na road trip sa buhay. Tuloy lang sa ating mga pangarap, balang araw masungkitin natin yan. Alright, God bless. Road trip. Hello. Yun at magandang tanghali mga ka-road trip. Samahan nyo kami ngayong araw na to at iikot namin kaya dito yung sakyan namin. Tara, let's go, road trip tayo. Salamat sa mga ka-road trip natin. Bicolanong Kalbo Vlog. Bicolanong Kalbo. Bicolanong Kalbo Vlog pala. So yun, bay, shoutout sa iyo at mag-ingat ka palagi. Sige ka. Bili na kayo. Yak mauubusan nito. Tawa kasi ng tawa. Walang tao. Balot. Bili na kayo. Kakanin. Kakanin. Sabaw. Mahirap mamuhay sa Dubai. Kailangan mag part-time ka. Magtinda ka ng sabaw. Tinda ka ng balot. Balot Pinoy. Kailangan may extra income. Kaso bukang sagi dito sa lugar na to, hindi tayo mabibilihan. Wala ang katao-tao. Balot! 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 Pinoy! Nangangalay na ako. Nakaka-road trip. Yan. Hindi na lang muna ako sisigaw ng balot at Pinoy. Hindi naman polis yan. Tow truck bag ah. Sigaw ka, balot. Banggan ka dan. Ano, may binta ka? Ito, regular customer natin to. Mag-doorbell ka na. Regular customer. Ayan, pindutan mo na. Ayan, nag-doorbell na siya mga ka-road trip. Regular customer natin to. Makapit na tayo mga ka-road trip. Sumayaw pa si Bicolanong Kalbo. Sayaw ka nga, sayaw. Sayaw, isayaw mo yan para may bintahan ka. Ibibinta ko yung balot sa Pinoy. Ayan. Ayan o, bili na kayo ng balot at Pinoy. Yan, papasok pa siya mga ka-road trip oh. Kung bigyan yung balot at Pinoy.
papakyawin na mga karod. So, ayan mga ka-road trip, may papasok na kami tayo sa loob. sa loob. So, ayan. Papakyawin. Thank papakyawin. you sa lahat. Salamat. Bye. God bless.